tickle the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Winner Wednesday! Ayan, ngayon na kahit nasa gitna tayo na ng week at bibigyan pa rin namin kayo ng inspiring stories at kahit alam mo yun, hinaharap natin ang panahon ng pandemya at ang panahon at bagsik ng ang ating ulan at hangin dito sa Cordillera, patuloy namin ibibigay ang inspiring stories at balita para sa inyong mga Rangers. Ito ang tambalang Sipaw! At ako ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Naman, kung good vibes ang hatid ni Papa Paul, kakulitan, kakwentuhan nyo naman, sabay ng nyong agahan. So, partner? It's the middle of the week. Sabi mo nga, hinaharap natin yung pandemic, hinaharap natin tong weather natin. Pero ikaw ba, partner, personally, ano yung mga hinaharap mo ngayon that gave you a reason to still win the battles that we should be winning? Yes, ito na nga, hinaharap ko ba din. Lagi ko sinasabi, harapin mo dapat lagi ang iyong fear. Kasi yun yung bagay na it will hinder sa iyong goal. Kaya kahit sinasabi natin na weakness yun, pero ang fear na yun, it will help you to boost yung kakayahan mo para ipagpatuloy yung goal mo. Kasi kapag hindi mo siya hinarap agad, sabi mo nga, madedelay lang para dun sa goal mo na winning na end ng iyong journey. Kaya nga, partner, ang ganda nun makabuluhan kasi sabi mo nga, it's not just always that we win fights, no, partner. There are battles that meant to be failed to, na talagang matatalo ka talaga. Kaya sa mga car rangers natin dyan that is watching us today and each day, sana you win the battles that you want to win. Yes, oo naman. At ang ngayong Winner Wednesday, pag-usapan natin all about revolving sa salitang winning. Nandun ang pagkatalo, panalo, contentment. At ang ating, syempre, yung goal na inaasam natin na tagumpay. Kaya nga, partner, we will give just a brief recap on our Olympinoy representative naman. Nakakataba pa rin sila ng puso, di ba, partner? Yes, at ito pa nga, dagdag pa dito ang ating baranggayan na patuloy ang kanilang panalong mga serbisyo para sa ating mga kababayan, lalo na ngayong hinaharap nating problema at sitwasyon. Oo naman, partner. And di ba tayo titigil dyan kasi we will have a bida na yan, no, partner? Yes, and makikita natin kung paano mo ginawa ng story ang ating mga bida for today. Yes, at ito pa nga, for our financial education naman, talagang makikita natin kung ano ang pwedeng maipanalo ng mga ganitong kaalaman para sa ating mga ka-rangers. Kaya nga, whether you're starting or you will start a business or anything na gusto mong paglaanan ng iyong finances, andito sila para sa atin. Kaya huwag kayong bibitaw dahil marami pa tayong pag-uusapan ng mga ka-rangers. At dito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
syempre, marami pa tayong pag-uusapan ngayong Winner Wednesday. naman, winning talaga, di ba, partner? And syempre, pag-usapan na natin, partner, ang ating mga representative from our Olympics 2021. Yes. At ngayong araw nga na to is bibida naman ating mga golfers. Nandiyan ang ating Bianca Pagdanganan at Yukas Sosa, Sasu. At for our golf naman, at round 1 pa lang yan Nag-start na kaninang 6:30 at ngayon nga patuloy nating binabantayan at mga update patungkol nga rito. Kaya nga. And di ba mga RNgers, aside from that, is we still won as Nesty Petesio. Yes. Still landed at silver. Tama, partner, silver siya. However, sabi ng mga kababayan natin that silver glittered gold. Yes, at ayan na nga. At patuloy pa rin tayong umaarangkada sa ating haul for having our mga medalya ngayong Tokyo 2020 Olympics. Yes. At ito na nga, isa dito. At si Carlo paalam kahapon nanalo ulit to secure yung medalya ng ating bronze. At isa pang laban para naman makamit natin ang sa silver at gold podium naman. And partner, isa pa dyan, di ba? Si another of our athlete that would represent the Philippines and is also... Yes, Carlo, paalam din. At ito pa nga si Yumir Marshall na kung saan it will give us then kahapon talagang pinanalo niya ang ating sambayanan dahil sa kanyang laban sa boxing. And securing also isa pang laban for a silver and gold podium naman. Both ba sila sa for boxing category. Yes naman. And lastly, kahapon nga din is si Obiana for our pole vault. Medyo nagkulang ang pwesto natin rito kasi nagka 7th place overall naman tayo at binigay naman niya ang kanyang buong full energy para imbandera ang ating bandila sa Tokyo 2020 Olympics. And kaugnay nga rito for our Carlos Yulo naman, ayun, kumulang din tayo for our 4th place naman overall. At hindi tayo nakausad for our podium placers ng silver, gold, and bronze. Sabi mo nga, partner, diba, they will come back stronger next time. So, hindi tayo titigil dyan sa ating mga athletes. Maraming salamat sa pagbibigay ng ganitong medalya sa atin, sa lahat sa atin. Not just in form of really a tangible medalya, pero sobrang laki ng nagagawa nyo para sa bawat Pinoy. And, for the past 90 years, ito talaga yung pinakamahabang campaign run ng Olympic natin dito sa ating bansa na kung saan naka-4 na tayong for securing dalawa na tayong medalya for the tally at meron pa tayong 2 for the secured na medalya for bronze. Nakakataba talaga ng puso. Yes. And sa mga athletes natin, again, congratulations to whatever you've won, hindi lang dyan. Kasi alam namin that some of you have also won yourself against the battle of, others and people that are behind you. At ayan, panalo pa rin yan dahil syempre kahit matalo man o manalo, nandun pa rin na, alam mo yun, binigay nila yung kakayahan nila at para i-represent ang ating bansang Pilipinas. Kaya nga, partner, and panalo rin tayo today, mga Rangers. We're just going to give you a quick overview naman of our vaccination schedule. And that would be for today. That's between 8 to 2 p.m. At i-remind lang natin kayo with the requirements, mga Rangers, kasi yung iba nagkukulang ng requirements, starting off with our A1 na kung saan healthcare ang kailangan pa rin natin a valid government issued ID and reflecting residence. And for our overseas Filipino workers naman, kailangan lang natin is overseas employment certificate. Yes, and for our dual citizens or our senior citizen, either one of the following po, senior citizen ID or ID showing proof that you are 60 years old and above. And lastly, and next hour for A3 naman, person with comorbidities residing in Baguio City. Ayan, ito nga na-issue din yan, di ba? Please po, wag po tayong magmamekin ng ating MedCert. Ito pong ating kailangan, a medical certificate for the last 6 months and medicine prescriptions for the last 6 months. Kahit isa po dito sa mga requirements na ito kailangan sa A3. Oo naman. And very, very important right now, our frontliner rather, that either of the following should be given as a proof: either health certificate, valid company ID, copy of existing contract, or either proof of employment.
Yes, lastly naman ang ating A5 for our indigent population resident of Baguio City. Isa dito ang kailangan natin. Certificate of indigency from our city's Social Welfare Development Office at 4-piece ID. Naman. And also, mga car-enders, mabilisan lang tayo. Bigay lang tayo ng statistics of our COVID cases. No, ito muna, idagdag muna natin itong bago tayo mag-COVID cases for our vaccination site. Yes pala. Yes. Our vaccination site, mga ka-earners, that's SLU Gym. Yes. SLU. For our single dose Janssen naman, ito mga kakon natin sa A1, A2 at A3 from the Health District of Lucban, Aurora Hill, Engineers Hill, Scout Barrio, Campo Filipino, Quirino Hill, Pinsao. And for our second dose, Sinovac and AstraZeneca. And ito mabibigyan naman po is second dose, no need for stop. Bring your QR code na lang. Yes, and for UB Gym naman, mga car-rangers, we are catering to A1 direct health worker, no need for stab. A2 senior citizen, again, no need for stab. And A3 with comorbidities, again, please secure your stab as it is needed. This would now be covering Mines View, Pacdal, Atok Trail, and Lawakan. For second dose of Sinovac and AstraZeneca, please do not forget your QR code. And lastly, yan, pasadahan naman natin ang mga nasa vaccination site for SMB1 parking na kung saan sa single dose Janssen for A1 at A2 hindi na kailangan ng stub. Pero ang A3 naman for our persons with comorbidities is kailangan ng stub dito. At from the Health District of Asin, Quezon Hill, City Camp, Atap, and Irisan. And for our second dose, no need for stub. Bring your QR code na lang po here sa ating Sinovac as AstraZeneca. And ipapaalala lang natin, mga car-rangers, Yes. that you can download your vaccination certificate through the same website Yes. where you got your QR code. Kasi that's very important, mga car-rangers, kasi it will definitely serve as its purpose of traveling and kung saan man tayo pupunta to secure that we are already fully vaccinated. Yes, tama naman yun. At responsibility natin yun. Siyempre, para matulungan din natin. Yun na lang ambag natin para sa ating community. Ito, dagdag pa dito ang ating COVID cases update naman. Yan, naku. lang. Meron po tayong as of 2021, 9 p.m. Meron tayong 5 death for that day. At total death naman sa buong nangyari ang ating COVID-19 pandemic is 822 for total cases of 44,021. Oo naman. And also, we just wanted to give you the summary of cases per provinces. For Abra, we have 265, Apayao at 313, Baguio at 366, Benguet of 307, Ifugao at 70, Kalinga at 115, Mountain Province at 43, reaching us to an active total case of 1479. Ingat lang tayo, mga car-rangers. Again, we simply follow the protocol. Hand washing and social distancing is definitely vital for us to battle this virus. Yes, yan at usaping COVID-19 naman tayo ngayong pandemya. Hindi lang sa Cordillera ang update natin, kundi lilipad din tayo sa ating iba't ibang lugar sa Pangasinan para sa mga latest update naman. Kaya ngayon makakausap natin ang tatlo sa ating mga morning balitaktakan news correspondent. At narito, nasa kabilang linya ng telepono si Irish Kawili para sabihin at ibalita ang latest update sa Dagupan City. At magandang araw, Irish. Magandang umaga, Shipaw. Update muna ng COVID-19 situation sa Dagupan City. Ayon sa latest post ng Public Information Office ng lungsod, mayroong 9 na bagong COVID cases ang Dagupan, habang 11 naman ang gumaling mula rito. Sumatotal, mayroong 129 total active cases ang lungsod. Nananatiling 0 naman ang Delta variant cases ng lungsod na mahigpit na minomonitor ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, pinakamaraming kaso ang naitala sa Barangay Bunuan Gazette na may 28 na sinundan naman ng Barangay Pantal na may 19 na kaso. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Irish. At ito naman, andito sa ating linya si Claire Mondares para i-update tayo sa karadagang checkpoint sa Nueva Ecija dahil sa MGCQ nila. Claire? 15 checkpoint ang nakatakdang ilagay sa lalawigan ng Nueva Ecija simula sa Biyernes, August 6 hanggang August 20, 2021.
Nilinaw ni Governor Aurelio Umali na mananatili ang buong lalawigan sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Tanging mga may vaccine card, RT-PCR, antigen at saliva test results, mga APOR o authorized persons outside residence lamang ang pwedeng makatawid sa border checkpoints. Samantala, dahil may 2 kumpirmadong kaso ng Delta variant sa lalawigan, nananawagan si Governor Umali na patuloy mag-ingat ang mga Novo Ecijano. Claire Mundares para sa Morning Balitaktakan. Yes naman, ingat po kayo dyan, John Claire Mundares at sa ating mga iba pat ibang news correspondent dyan. At ito, dagdag pa dito sa ating latest update naman COVID-19 dito sa Bayambang Pangasinan. Narito si Mary Joy Alvarez. Mary Joy? Base sa pinakahuling update, ang Bayambang Pangasinan ay may 22 active cases, 274 ang nakarecover at mayroon ng kabuang bilang na 27 deaths. Samantala, naglabas naman ng health advisory tungkol sa coronavirus ang Bayambang Municipal Police Station. Nakapaloob dito ang mga impormasyon tulad ng kung ano ang coronavirus, paano maiiwasan ang sakit na dulot nito, at ang mga sintomas ng sakit. Patuloy rin ang pakiusap ng lokal na pamahalaan ng Bayambang sa mga nabakunahan na huwag i-post basta-basta ang vaccination card nila, dahil ito ay naglalaman ng mga impormasyon na maaaring gayahin o gamitin laban sa kanila. Ito rin ay para rin sa sariling proteksyon ng mga Bayambonggenyos. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Ayan, at nakausap natin ang ating iba't ibang Morning Balitaktakan news correspondent sa Pangasinan. Oo, and sa mga car engineers natin dyan and to our news correspondents, maraming salamat sa binibigay niyong serbisyo para sa ating lahat. Yes, at ito na nga ang ating baranggayan ngayong araw na to. Wow! At syempre, kapag sinabing nating baranggayan, isa sila sa mga nangunguna ngayong pandemya, tama ba? Yes, partner, kasi they have also low cases of COVID-19. And tingnan natin yung mga measures na nagawa nila, partner. Ayan, makausap natin ang ating barangay Happy Homes Lukban barangay officials at public servant dito sa Baguio. Ito, narito ang ating SK na si Ma'am Marjorie Bungkili Candido. Good morning! Good morning po. Yes. Good morning, Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, kamusta po tayo ngayong pandemya? At syempre, pabago-bagong panahon, ano po ang ginagawa po natin at pag-monitor sa ating mga constituents sa barangay Happy Homes Lukban? Yun po. Yung barangay council po, tumutulong po silang umikot. Dito po sa amin may nabaha pong bahay actually. Tapos ginawa naman po nila ng paraan para hindi po as in tumaas yung tubig. Tama naman yun, rumisponde agad ang ating mga barangay officials and also our SK Kabataan para sa ating mga nangyayaring mga biglaan na mga emergencies. At Ma'am Marjorie, yan, kakamustahin na natin, gawin nating uplifting ang umaga na to. Kamusta po yung mga projects natin at ano po yung mga nagawa po nating proyekto na may kaugnay sa mga kabataan po? Yun po. Yung una po is yung pinamagatan naming movie night po. Na kung saan yung mga kabataan po is nakilahok sila dito. Feeling ko gusto nilang medyo maaliw tapos makaiwas po ng lungkot. Kaya tinawag po namin sila na makijoin sa movie night. Kung saan po, bago po sila manood is nagde-devotion po muna kami para ipaalala po sa kanila na may Panginoon po na gumagabay sa atin kahit ganito po yung panahon. Yes, wow naman. oo. At nabanggit mo nga, Ma'am Margie, yung devotional. Kakaiba to na proyekto ng isang kabataan na kung saan uplifting of faith, no? Yes, partner. And kailangan nating kilalanin pa rin kahit sa ganitong mga sakuna na nandyan ang Diyos. Ano po yung kaimportansya ng mga ganitong proyekto tulad ng devotional project ninyo para sa ating mga kabataan ngayong pandemya? Siyempre, ngayon pandemya po, dati po, di ba, hindi tayo nakakalabas para po pumunta sa simbahan kasi yung mga protocols na kailangan sundin. So, parang naisip po namin na bakit hindi na lang po parang movie night tapos devotional kung saan mag-share ng word of wisdom, word of God para po sa kanila na kahit papaano po, napapaalalahanan sila na
ayun po, meron Diyos, meron pa rin siya kahit ganito yung nangyayari sa atin. Yun Kaya po. nga, oo nga, Miss Marjorie, the thing is that ngayong pandemic, we've lost faith in not just him, but others as well. Ma'am Marjorie, ano naman yung naging importance nito sa kabataan at ano yung naging response nila pagdating dito? Ayun po. May mga pumunta naman po sila. Actually, gustong-gusto talaga nilang pumunta. Maraming nag-confirm pero syempre limited po yung venue, hindi po pwedeng siksikan. Kaya parang hinati-hati na lang po namin. Kaya nga, kailangan pa rin nating i-secure ang safety ng ating mga kabataan. Miss Marjorie, meron pa tayong naging isang proyekto. Ito ba yung pagbibigay ng school supplies sa ating mga kabataan? Ikwento niyo naman po. Yes po. Nung mga October po ata yun, yes, October po, na migay po kami ng school supplies kasama ko yung mga SK Council po. Nagbahay-bahay po kami kahit pa nagagabihan na po kaming mamigay ng school supplies po para lang po maipaabot sa kanila yung kailangan nila. Yun po. Yes naman. Kasi isa sa mga naapektuhan din ng pandemya ay mga kabataan. Yes. At paano po natin na-handle naman at na-monitor ang kanilang mental health? Ano pong ginagawa natin at mga, alam mo yun, mga precautionary or measures natin para matulungan ng mga ito? Ayun po. Siyempre po, pinapaalalahanan sila na mag-face mask at mag-face shield po bago sila lumabas or pumunta sa town. Yung alcohol po, kailangan magdala yung ganun. Ayan. Eto syempre, nagmarka din sa akin yung ginawa ninyong selebrasyon pa rin noon nung kasagsagan ng Pasko. Kasi syempre ngayong pandemya, nagkaroon tayo ng 2020, kauna-unahang Pasko natin na pandemya. Ano naman po yung mga ginawa ninyong aktibidades at mga ganap para sa ating Pasko noong syempre kasagsagan no, pandemya? Yun po. Yung parol making contest po para sa mga kabataan para kahit papaano po, kahit ganito yung sitwasyon or panahon is at least maalala natin na yun, we celebrate at parang hindi po natin, parang madama po natin yung Pasko na merong Pasko, parang ganun. Meron tayong sinaselebrate kung bakit tayo nagpapasko. Kaya nga naman. In connection to that, no, Miss Marjorie, syempre, magpapasko na naman ulit. And we should protect ourselves. And isang way for us to protect ourselves is through vaccination. Meron ba tayong quick na numbers sa mga vaccination percentage natin dyan sa Happy Homes? As of now, mga 413 po yung na ongoing vaccine. Yung iba fully vaccine na po siya. Tapos yung mga 200 plus is magpapa-full vaccine na po sila. Wow, that's a very good number, Miss Marjorie. And aside from the vaccination and aside from this naman, Miss Marjorie, malapit na namang mag-eleksyon. So, do we have any steps ngayon? Nagpapa-register na ba tayo for ating mga boboto ngayong dadating na halalan? Yes po. May page po ang Happy Homes for All. Nagpo-post po ako doon kung parang tinitignan ko po kung sino yung mga hindi pa nagpapa-register, kung saan po tinutulungan po namin sila. Meron po yung isa, pumunta siya sa barangay tapos print po siya ng form. Yes naman, importante ang ating boto. Kahit sinasabi nilang isa, pero malaking bagay ito. Sabi nga ng nakakarami, hindi mabubuang 1 milyon kung walang piso, di ba? Or 25 cents. Kaya may malaking halaga ang boto ng bawat isa. Kaya nga, partner. And Miss Marjorie, ikaw personally, ano ba yung hinahanap mo sa mga susunod nating SK officials? Siguro po yung sa akin is alam nilang makisama sa mga kabataan. Kasi pag hindi mo po talaga alam makisama is hindi sila makikiparticipate sa mga activities mo po. Tama naman. At syempre, ngayon, lagi ko sinasabi to sa mga kabataan ngayon. Kasi sila yung may boses Sila yung may kakayahan para mabago yung sistema natin. Meron silang ngayong mentalidad na pagod na sa mga ganitong nangyayari sa ating lipunan. Ma'am Marjorie, para sa'yo, paano ka tumitindig at pinapanindigan mo ang mga bagay na kailangan ng pagbabago? Paano ka tumindig, Ma'am Marjorie? Siguro po yung pagbalanse po ng mga pagbalanse lang. Parang hindi ka dapat
masyadong mataas, hindi dapat masyadong mababa. Parang balanse lang po sa lahat. Para po, yun, iwas na din bash, ganun. Naiintindihan namin yun naman, Marjorie, that you should always be at the middle of everything. Wala kang pinapanigan. At kung meron man, dun tayo sa tama, sa wasto, at sa katotohanan. Yun lang. And also, Miss Marjorie, any activities po sa Linggo ng Kabataan, imbitahin naman natin yung mga car rangers natin. Yes po, we are planning this as a district po na magpapa-cooking contest po para sa mga kabataan as of now. Pero may mga susunod pa po, i-update na lang po namin yung mga activities, following activities po na iba. Yes naman, Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, maraming salamat sa inyong serbisyo para sa ating bayan. May gusto po tayong pasalamatan at dagdag pa na mga gustong sabihin sa ating mga ka-rangers. Yes po, patuloy po tayong manalig sa Panginoon po. Huwag po tayong bibitaw. Mag-trust lang po tayo, matatapos din po to. And yes po, thank you po sa SK Fed, lalo na po kay Press Levy na laging sumusuporta po sa mga SK and sa mga kabarangay po and barangay councils po. Yan po. Maraming salamat, Ma'am Marjorie, para sa ating usapin na to. It's all about, syempre, kakagulat, it's all about, kailangan pa rin natin ganitong may faith tayo na mga proyekto at syempre, to help our kabataan. Yes, and we find refuge from everyone else. Maraming salamat, Miss Marjorie, and ingat po kayo. Ayan, have a great day, Ma'am Marjorie. Yes. So, wow, isang barangayan na puno naman ng ating kakaiba, no? Kasi ito, ang proyekto niya more on faith. Building your faith with God, lalo na ngayong hinaharap nating pandemya. Hindi natin alam kung kailan matatapos, pero ang alam natin, nandyan ang Panginoon para sa ating lahat. Yes naman, partner. And nakakatuwa lang kasi at least they're starting it with the youth, which sa panahon natin ngayon, hindi lahat may kilala siya. So, kasi parang ngayon gusto natin, we feel presence, diba partner? Mas gusto natin yung nararamdaman natin, yung mga tao sa paligid natin. But the thing is that our faith is greater than what we feel. It's something that is more than that. So, sa mga car-rangers natin dyan, we also have, di ba, Miracles Still Happen, partner? Yes. And you can always definitely watch that Yan, every Wednesday. mamaya yan. Every Wednesday, our Miracles Still Happen na talagang magbibigay inspirasyon at motivate para sa ating mga car-rangers. Lalo na, sinabi ko na nga, itong pandemya na to, hindi natin alam at hindi natin nakikita yung kaaway natin. Pero ang alam natin, sa puso natin, na alam natin may gagabay dahil nandyan ang Panginoon. Naman, partner. Kaya mga car-rangers, tutok lang. We have so much more for today at magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Pag-iisahin na ang lahat ng impormasyon sa lahat ng pamahang lokal ng bansa sa isang database. Narito ang balita. Kabi-kabilaan ang mga contact tracing applications o kaya mga contact tracing na ginagamit ng mga pamalang lokal sa bansa para hindi magkabuhol-buhol ang mga impormasyon ng bawat COVID-19 patient, pag-iisahin na sa iisang database. Ayon kay contact tracing czar na si Mayor Benjamin Magalong, sa ganitong paraan, mapapabilis ang profiling ng mga COVID-positive na pasyente at pagtunton sa mga pinanggalingan nito. Ang nasabing sistema ay tinatawag na TKC o Tanod kontra COVID. Ito ang magsisilbing storage at database ng lahat ng mga impormasyon ng contact tracing sa bansa. Well, ang maganda naman nito, pag isa na lang ang data, ibig sabihin, madali na lang ang cross-matching. Isa na lang ang panggagalingan ng ating data. Tapos mas madali yung access. Mas madali mo na rin ma-follow up. Let us say, for example, ako, local government unit, meron akong isang pasyente na from Muntinlupa. Tapos umakyat dito sa Baguio, nilagay ko sa record. Tapos in-endorse ko sa Muntinlupa, makikita ng Muntinlupa kung ano yung development na nangyaring contact tracing dito. And at the same time, pati Baguio City, makikita rin namin kung ano yung development na ginagawa ng Muntinlupa. Natapos na ang pilot testing nito sa Quezon City at isasalang naman ito ngayon sa Baguio City. Ipapilot test na natin dito yung TKC, yung warehouse platform para iisa na lang yung storage ng ating mga data pagdating sa contact tracing. So lahat ng mga, pati yung mga local government units that have their own digital contact tracing application, isa na lang ang pupuntahan ng data. Yun na lang pupuntahan nun is yung tinatawag nating TKC or Tanod kontra COVID na system. It is a warehouse platform at the same time it is a data collection tool. At ipapilot test na natin dito sa Baguio, ipapilot test pa natin sa ibang local government unit. Nauna natin pinilot test is sa Quezon City. So next ang Baguio and several other local government units. Hopefully after 1 month, pwede na natin i-cascade dito tuloy-tuloy na. Maliban sa pag-aayos ng sistema ng contact tracing sa bansa, isa sa hamon ngayon ang pagsipa ng COVID-19 sa Cebu. Dito, kailangan ang mga contact tracer. Ayon kay Magalong, nagkikipag-ugnayan na sila sa mga call centers sa bansa para makatulong sa contact tracing. Problema kasi ng Department of Interior and Local Government o DILG kung saan kukuha ng budget para sa extension ng mga contact tracers sa bansa. Habang wala pang budget, umaasa muna ang pamalaan sa mga call center, PNP, BFP at AFP. Nesty Petesio, bigong nasungkita ang gintong medalya sa Tokyo 2020 Olympics. At para sa karagdagang balita rito, gintong medalya para sa Pilipinas, posibleng madagdagan. Narito ang kwento. Inabangan ng mga kaibigan at coaches ni Nesty Petesio sa Baguio City ang laban niya kanina kontra kay Sena Iri ng Japan para sa gintong medalya ng Women's Featherweight Division. Sa unang round, agad na pinaramdam ni Petesio ang lakas ng suntok. Pero kalaunan, ang boxing tila naging wrestling. Ito'y dahil sa palagiang pag-akap ni Sena kay Petesio. Pero sa second round hanggang sa huling round, todo ang pagbitaw ni Petesio ng kombinasyon ng suntok kay Sena. Pero pagkatapos ng laban, bigong masungkit ni Petesio ang gintong medalya. Pero proud pa rin ang coach ni Petesio na si Glicerio. We are proud being she is a part of our UB community and still she is our pride pa rin. Pero alam mo, kayang i-gold yun, kayang gold. Pwedeng gold. Pero yan ang
Nung nag-post ako niyan, alam ko na ang height ay will matter sa umaalis, bumabalik. Doon siya nakanakaw-nakaw lang ng puntos na pailan-ilan. Pero si Nisty sunod-sunod pag bumigay eh. Kaya hinahawakan niya rin para hindi na makapag-follow up si Nisty. Pero nakakalust pa rin si Nisty. Sa paningin ko ako, lamang si Nisty. Dagdag pa ni Glicerio, may home court advantage ang pambato ng Japan. Pwede nila ibigay sa atin pero naintindihan natin na lugar nila yon at nagtrabaho sila ng mabuti ang Japanese boxer na ito. Ako sa tingin ko sa last round na yun ang deciding factor lamang tayo doon. Ang tingin ko bibigay nila sa atin ng 10-9 sa bawat judges pero sa kabila binigay. So that is sports. Kaya sige, okay lang. Better luck next time tayo ulit niya. Si Petesio ang kauna-unahang babaeng boksingero sa Pilipinas na nakasungkit ng silver medal sa Olympics. Still running for gold naman ang ibang pambato din ng Pilipinas na produkto din ng University of Baguio. Kanina, tinalo ni Carlo Paalam ang pambato ng Uzbekistan na si Shakhobidin Zoirov sa men's flyweight division. Inaasahan ding masungkit ni Umir Marshall ang ginto. Ngayon ang tatlong boksingero natin, si Carlo, bronze na, si Nisty, silver, si Marshall ay bronze na siya and he is running for gold. Yun ang abangan natin susunod. Si Marshall ay matibay ito. Maaari. Isang gold medal, okay. Si Carlo, asahan niyo si Carlo, matibay yan. Lalabas yan. Silang dalawa ni Marshall. Sige, okay lang. Habagat patuloy pa ring magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Narito ang balita kaugnay rito. Sa Pag-asa, binabantayan nila ang dalawang tropical depression sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang isa ay nasa layong 3,245 kilometers east-northeast ng dulong Hilagang Luzon at ang isa naman ay nasa layong 920 kilometers kanluran ng dulong Hilagang Luzon. Paglilinaw ng Pag-asa, wala pang nakikitang epekto ang dalawang tropical depression sa anumang bahagi ng bansa. Ang low pressure area naman na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may layong 615 kilometers ng dulong Hilagang Luzon ay patuloy na nagpapalakas ng habagat na siya namang nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, naglabas na ng gale warning ang DOST Pag-asa sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Bulacan, Zambales at Bataan. Gayon na rin sa baybaying dagat ng Metro Manila, Cavite at Western Coast ng Batangas, Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Island at Palawan, kasama ang Kalayaan Island. Malalaking alon ang inaasahan sa mga nabanggit na lugar, kaya't pinayuhan ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot. Kaninang alas 5 ng umaga ay naglabas ng situation update ang Pangasinan PD-RRMO sa level ng tubig sa San Roque Dam at tide forecast sa Bulinaw, Sual at Bimalay. Kasabay nito naglabas na rin ng 3-day weather forecast sa Pangasinan mula ngayong araw August 3 hanggang August 5. Face mask na gawa sa Abal Iloco, susi para mapanatili ang hanapbuhay ng mga mananahi ngayong pandemya. Narito ang kwentong ibibida. Patok na yon ang face mask na gawa sa Abel. Mabenta ito hindi lang sa probinsya kundi pati sa ibang bansa. Kaya, sinunggabanan ni Raymark ang oportunidad para kumita at maibahagi na rin ang kakayahan sa pagtatahi ng fashionable face mask. I decided to use Inabel fabric as a material by making a face mask or a fashionable face mask because I know it is also truly promoting our product, which is here in Paway, the Inabel fabric at isa din tong matibay na material and it is a unique material to gives a fashion. Second year college ang tubong Paway na si Raymark. Kumukuha ng Bachelor in Industrial Technology, major in Garments, Fashion and Design Technology sa isang pamantasan sa Ilocos Norte. Sa kabila ng hamon ng pandemya, unti-unting nakabangon ang mga mananahing katulad ni Raymark.
sa pamamagitan ng paggawa ng Innovel face mask. When it comes to financial, dito ko rin nakukuha. Laking tulong din sa akin to sa paggawa ng face mask. And it is also a big help for me dahil sa paggawa ko ng face mask, nagbunga ang aking paghihirap. Dahil noon po ay, gamit ko po lang po ay isang portable na sewing machine. Pinakaunang customer daw niya si Warren Degollado, isa ring estudyante. Nagpa-customize si Warren sa kanya ng face mask noon at doon na nagsimulang makilala ang kanyang fashionable face mask. Para sa kanya, ito pa lamang ang simula ng pagtupad niya sa kanyang mga pangarap. Ipinagkakatiwala raw niya sa Panginoon ang pangarap na tagumpay sa larangan ng fashion. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Umaraw man o hagupitin ng habagat at bagsik ng ulan, di pa patinag ang ating mga health workers and volunteers sa iba't ibang vaccination sites dito sa lungsod ng Baguio na patuloy na nagbibigay serbisyo. Umarangkada ang grupong Bayanihan Cordillera para mabigyan naman ang mga ito ng support at lakas sa pamamagitan ng kanilang food donation drive. We're sharing sa mga frontliners sa vaccination sites. Nag-start siya nung nagkaroon ng activity sa market, yung mobile vaccination. Doon kasi may mga nag-prepare for the arroz caldo, tapos may nagbigay rin ng funds for sandwiches, yun yung cheeseburger. And then that time din may nagbigay na isang local restaurant para sa snacks. Kasi yun din, napansin namin na parang walang snacks din yung mga frontliners natin sa vaccination sites. So, we started asking from friends, from different groups na magbigay for this cause. Daan-daang pagkain ang naibahagi ng Bayanihan Cordillera sa iba't ibang vaccination team. Malaki ang sama-samang bayanihan para matulungan at mabigyan ng suporta ang mga frontliners. Siyempre, ang mga frontliners natin, they're working para ma-serve nila yung community. So, I think with this effort, itong ginagawa namin na to, mas nabibigyan sila ng empowerment, na-empower sila. Tapos at the same time, syempre, nagkakaroon sila ng additional nourishment para magawa nila yung trabaho nila.
Patuloy ang food giving drive sa pangunahing vaccination sites sa lungsod, kasama ang mga health workers and volunteers na rumuronda sa MOVAC o mobile vaccination. Alam nila na somebody cares for them. Yun lang yung pinaka-importante doon. Then, of course, additional for their physical health, yung mga binibigay na pagkain are also healthy, and so happy na it will augment the food that is given by the LGU to the different sites. At the same time, na-inspire din ang ating mga health center staff na, you know, like the group of PAM Carina and all our other civic society organizations like the Lions, Rotary, and etc. If they give out food, we feel so special also. And so we do our job more, better than usual, and we are all directed to one goal of vaccinating majority of the population of Baguio. Ganun po. Hinihikayat ng Bayanin Cordillera na ang panahong ito ang panahon para magbayanihan. We are encouraging other groups na maging part nito. Na kung gusto ninyong tumulong or makapag-share for the frontliners para ma-boost din yung moral nila, since syempre nakakapagod yung ginagawa nila, magkaroon sila ng more energy to do their task. Yun, I am encouraging other groups, other people, other local businesses na mag-share kahit bottled water lang or wag walang lang. Kahit bottled water, juice, yan, mga snacks, pwede yan. Yun ang bayanihan sa panahon ngayon na may pandemya tayo. Ang pagkakaisa at pagtutulong-tulungan. Ayan, nakita natin ang ibida na yan ng ating Bayaning Cordillera. Sabi nga nila, ang panahong ito ay ang panahon para dapat ipakita ang tunay na kahulugan ng bayanihan. Kaya nga, partner, nakakatuwa kasi hindi lang naging limitado yung pagpapakain nila, pagtulong nila, meron silang mga beneficiaries as well, partner, na natulungan nila to have a second life. Yes, tama naman. At ito nga, hindi lang vaccination site, kundi MOVAC, mobile vaccination na kung saan sila yung nagrumuronda para sa ating mga nahirapan ng pumunta na mga senior citizen or mga PWD. Kaya nga, and that's the number one na itinataguyod natin ngayon is to have everyone vaccinated. And partner, meron kasing isang nag-comment dito sa ating Facebook Live that tingnan naman natin mga government officials that we deem not to be a voter bago kayo bigyan ng vaccine. Yes, ito nga sabi nga niya dito, talagang dapat daw, sabi ng ating isang mga voter, sabi niya, Mayor, sabi ng kagawad na sa amin, dapat daw botante kami before kami bigyan stop ng vaccine. Hindi po pwede yan, mga ka-rangers. Wala po sa requirements yan for securing your vaccine. At pinapaalala natin that the stop is to just make sure that we recall the number of vaccinees in a day para malaman natin kung ilan yung maximum number. Hindi po dapat tayo botante bago tayo bigyan ng stop, di ba? At ayan na nga, talagang kailangan natin ng maigi dito na binabantayan mga city government po dyan. Kamusta po? At galaw-galaw mo naman po tayo patungkol rito kung sakaling may mga ganitong issue at hinaing ng ating mga kababayan. Kaya nga, pero meron din isang nag-comment sa atin, bakit daw? Apay, Jay homeless, san nga ma-COVID? Kuna naman. Strong daw yung kanya eh. Strong yung immune system na mas strong pa siya. Di ba? Tama naman, di ba? Kaya nga. Pero, syempre, papangunahan pa rin natin na if we can, we get ourselves vaccinated. At para sa mga homeless naman pala, usaping homeless naman, ano po ang pwedeng gawin ng mga city government natin patungkol nga rito sa mga homeless at sana matulungan din sila na mabigyan din sila at matulungan ngayong pandemya. And it's very sad din, partner, kasi along isang bank dito, 'di ba? Napansin natin na mas dumami yung mga nag-i-squat doon or mga homeless natin doon. And dismaya lang that maybe we can do something
more for them. At ito na nga, more from them. Talagang from them na ating viewers at sumusuporta pa rin sa atin dito sa Tambalang Sipaw. Ayan, maraming salamat din. Ito, viewers naman tayo kay Raymond Kalungkagon. Mariel Tulyok, good morning. Sipaw daw. At sa ating Hong Kong Rangers, ayan sila Merly Agbayani Season, Billy Joe, at with our Brenda. And also, Sir Raymond, good morning din po. We are safe and we are healthy. Maraming salamat po kasi meron kaming mga iniinom para sa amin. No, partner, na-try mo yung isa kahapon. Yes, oo naman. At ito padagdag pa sa ating mga Hong Kong Rangers and also mga South Korean at Taiwan. Marami pang iba na bansa. At lilibutin natin yan. Lilibutin, oo. We are available in Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, mga Car Rangers podcast, and other social media platform where you can just click, like, share, and subscribe on those channels. Yes, sa ating mga naman, RNG Luzon, media interns. Hello po, Mariel Pahinag, Mary Jo Alvarez, mga ating Arnold Ido, and Irish Kawili. At marami pang iba. Ayan, nag-comment sila kanina. Maraming salamat sa suporta. Salamat sa pagtutok, mga Car Rangers. And dahil winning at pasasalamat na rin naman, no, partner, we wanted to say thank you to our sponsors. We start off with NGCP, Muzor, PG Home Builders, Lormo Medical Center, Baguio Country Club, Lemonade, May Manok, Studio Coffee, Sangyup Pocha, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Kati Alice. At ang PAW na wala ng aw sa PAW. And also meron tayo dyan sa Amianan Balita ngayon. Mega Tower. And Pines Estate Gaming Corporation. Yes, ayan, maraming salamat dahil syempre naging parte kayo ng ating pamilyang RNG. And sa ating mga gusto ng mga business outlet dyan na gusto maging parte ng RNG Luzon, tara na, dito na sa ating pamilya. Kaya nga. And ito pa, tutok lang mga Ka-Rangers kasi hindi pa kami natatapos. We still have one more, actually two, di ba, guest partner that will give us naman a winning and inspiration ideas and advices kung paano natin ilalaan ang ating funds. Either mutual ba yan or single fund. Char! Mutual, Pinag-uusapan ng mutual at single. Ano ba itong hugot na naman? Ay, hindi na. Okay na yun. Yes, at ito na nga, let's welcome our talagang financial education, talagang nagbibigay ng kaalaman lagi sa ating, every week, sa ating mga Ka-Rangers. At narito ng ating Sir Efrian Liamas Cruz. Good morning! Magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo lahat. At syempre, makakasama din natin ang ating isa sa mga yaman coach mamaya. Talagang it will give us more talagang topic patungkol nga rito. Pero Sir Efren, kamusta naman po? Kamusta naman po tayo? Okay lang. Kakatapos ko lang gumawa ng bubong. Hindi naman nalaglag. So okay naman. Medyo maaraw ngayon dito sa Metro Manila. At sa Quezon City. Sir Efren, napag-usapan nga natin last time ang ating mga services patungkol nga rito sa usaping financial. Firstly, pag-usapan naman natin ang 360 muna, ating service para sa ating mga Ka-Rangers. Okay, yung ating Enrich 365. Yes, 365. It actually is it's a 1 year na texting po yan. Araw-araw ng personal finance lesson. Wala pong mga ads o produktong binibenta yan. It's just teaching you how to manage your money po. Through cash, debt, risk, and wealth management po. 1 year po yan. If you subscribe, pwede naman po kayo mag-opt out anytime. And the good thing is that binagsak na namin ng husto impression yan. Dati 500 pesos yan But because it's our 15th year anniversary, sabi namin from here on, 10% na lang. 50 pesos na lang. Kaya, yun pala, no, mga Car Rangers and Sir Efren, you can opt out from the service at any time that you chose. So, anytime. Yan nga, kaya nga naman. And also with us this morning is Mr. Pete Young, and he is one of the Yaman Coach. Good morning! Yes po. Sir Pete, syempre gusto natin mapakinggan ng inyong boses. Ang ating audio, tingnan natin po para i-on po natin, i-allow natin. Good morning, sir. Okay. Good morning. Ayun, narinig natin ang guwapong boses ni Sir Pete. Kamusta po, Sir Pete, sa ngayong pandemya?
at least adjusting, 'di ba? To sabi as they say, to the new normal. So nasanay na ako mag-conduct ng meetings na naka-short. Oo. So far pwede pala. Yes. For so long. Dito sa Opo. Baguio, sir, kami pajama. Kaya Yes. pajama and boots. Opo. Kaya Sir Pete, hindi nyo alam, na upper lang kami. Hindi natin alam kung anong nasa baba namin. Kung naka-chest or nakabota kami. Oo. Naman. So, good morning to the both of you. And gusto naman nating pag-usapan ngayon ang Yes. ating mutual Yes. funds. And ano nga ba ito, Sir Efren and Coach? Sir Pete? If I may, sige po. if I may lang. Okay. Itong mutual fund ay para siyang kooperatiba, which is something very known to all of us. No? Kaya lang, sa mutual fund, pagpupulong-pulungin yung pera, pagsasama-samahin, at i-invest ng isang fund manager. Okay. Hindi kayo pwede umutang dyan. Ito talaga yung para palaguin ang inyong kayamanan. Hindi yung panandalian lang ba na pang-satisfy ng mga kailangan natin. So, maganda po yan, long-term talaga yan. Pang long-term investment. Yun nga po eh. Sir Efren, parang we've also understood na from the last segment, we've asked is this similar to paluwagan? Well, parang gano'n na rin po nga, pinagsasama-sama nga ang pera ng mga tao. Kaya lang, hindi yung isang araw in a year, bibigay muna natin dito tapos contribute tayo ulit, tapos next year or next month, ito naman. Walang ganon. Talagang pasok mo lang pera mo, antayo mong tumubo siya. Yung normally, nilalagay sa mga investments sa Pilipinas, tulad ng market, o bonds, o stocks. No? So, depende kung saan ilagay, kunyari, mas nasa stocks siya, mas matagal lang hihintayin mo. Pero maganda po yung pamumuhunan kasi kesa naman tayong gagawa, naalala niyo yung ating rule, the all-set rule. Yes. Wala kayong size of fund, wala kayong expertise o experience, at isa pa, wala naman kayo mamuhunan para sa inyong sarili, ipaubayan niyo na sa mga eksperto. Sila yung mga fund manager na namamahala ng mga mutual funds po. Yes, at syempre maraming salamat. Syempre to ma-clarify at mabigyan ng linaw kung anong kahulugan talaga ng mutual funds para sa ating mga Rangers. Eto, Sir Pete naman, how we earn naman, paano tayo nagkaka-earn naman dito sa mutual fund? At safe po ba ito, Sir Pete? Okay. Ito yung common na question when we conduct briefings. So, there are two ways to earn sa mutual funds. No? First is capital appreciation. So, yung basis kasi ng price niya is tinatawag nilang net asset value per share. Ito yung determinant kung pagpasok mo, ano yung presyo. So, let's say pumasok ka ng piso at after a year, naging 1.10, so meron ka ng 10%. Ito yung tinatawag na capital appreciation. So ito yung first way of earning through mutual funds. The second way is through dividends. Kung nag-declare yung mutual fund ng dividends, yung fund, makaka-earn yung mga investor na registered, makaka-earn sila ng additional na dividend, cash dividend payments. Ito yung dalawang form. So far clear po yung dalawang distinction ng capital appreciation and dividends sa earnings. Yes. Yes. Tapos is it safe? Actually very safe siya kasi talagang si mutual fund companies are strictly registered sa SEC, tapos sila yung administrator talaga. Kung how the mutual funds operate, talagang kailangan sila dumaan sa very strict conditions ng SEC. So ito yung mga in terms of safety, talagang ma-avoid natin yung yung mga scams pag dumaan through a registered mutual fund company. Talaga alam natin, makaka-assure tayo na ito ay very legit na investments. Yun nga po, Sir Pete, when it comes to money, it's really safety and security yung unang papasok sa isip natin. Sir Efren, you've also mentioned kanina that we can find trusted fund manager. Kanino or sino ba yung pwede naming lapitan para dyan? Okay. Ang mga mutual fund po,
mutual fund operation. Dalawang entity po yan, dalawang players po, no? Yung mutual fund, corporation po yan. Yan ang nag-issue ng shares of stock pag bibili kayo ng mutual fund. Okay? Pero yung tagapamahala ng pamumuhunan, pinapasa nila sa isa pang kumpanya called a mutual fund manager or investment manager. Siya po talaga yung nag-handle ng day-to-day operation. So, kung gusto niyo bumili o isauli yung mutual fund investment nyo, doon kayo dun sa investment manager lalapit, no? Meron po silang website, yung industriya sa pifa.com.ph, nakalista po doon lahat ng mutual funds at makikita nyo rin pag kinlik nyo sila, pati yung fund manager nila. Pero may gusto kong banggitin pala. Yes. Alam niyo, mutual fund, pwede nyo bawiin, parang Enrich 365 yan. Pwede kayo mag-opt out anytime. Kung ayaw nyo na, edi sulit nyo lang, wala namang problema yon. Ibabalik nila yung pera nyo. Kaya lang, base yan sa presyo nung araw na yun na kayo nag-file ng request for redemption. Okay. Ngayon, nalaman natin more on mutual funds. At syempre, securing yung pera natin. At Sir Efren and Sir Pete, para sa inyo, ano yung mga pwedeng invest or saan banda or mag-stocks ang pwedeng maganda ngayong pandemya? Sir Efren? Yung stocks pa o mutual fund? Yes, mutual funds. Kung saan natin pwedeng ilagay itong mga to. Okay. May tatlong klaseng tawagin na nating asset classes tayo, no? Meron yung money market kung saan lahat ng pabumuhunan diyan magmamature within 1 year. So, maikli lang yan, kaya lang mababa din ang kitaan. Meron namang bonds na ang maturity niyan more than 1 year, maybe as long as 25 years, mas mahaba ang maturity, mas mataas ang risk, pero mas mataas ang payout. And lastly, yung stocks nga. Na wala namang term, pero pinakamataas ang historical return yan compared to sa money market and bonds. Yung mga mutual fund, nag-i-invest yan dun sa money market o bonds o stocks o kombinasyon ng tatlo na yon. Nasa sa inyo po yan kung saan nyo gusto ilagay ang pera nyo. Pero dapat yan nakabase sa inyong goal. Kung mahaba naman yung goal nyo, like for retirement or education ng mga anak nyo, mga supling pa yung mga bata pa yung mga anak nyo, matagal pa yung panahon, malamang mas maganda na doon kayo sa stocks, provided kaya din ang puso nyo, ha? Basta susugod, pag hindi nyo kaya, baka atayan kayo sa puso. Kaya Sir Efren, kasi hindi lang naman hindi naging mutual yung understanding namin. Joke. Yes, for example po, Sir Efren and Sir Pete, eto nabanggit nga ni Sir Efren. Example natin, ako as a single na kumikita ng 5 digits. At ito ang ating partner na isang may anak. May kailangan niyang tustusan at kumikita din ng 5 digits. Paano at anong pipiliin niya sa tatlong way or terms na to for our mutual funds? Yes. Sir Pete, kayo muna. Okay, magandang question yun, no? So, two individuals siya, no? If you would notice, different life stage and different circumstances. So, meron tayong guide, no? Para mas mag-guide natin mga investors natin kung ano bang fund na magandang piliin. Kasi if you visit the website ng FIFA, meron dyan 64 funds. Ang hirap mamili kung alin dyan. Opo. So magandang gawan natin ng process. So una, yung tulad ng set goals, alamin natin kung ano yung goals. Let's say, ang goal ko ba for retirement or baka yung which is 20 years down the line, individual A. Tapos individual B, baka mamaya yung retirement goal niya is 40 years pa, kahit na same yung income nila and same yung age. Doon nagbabari. That's number one, setting goals. No? Second is analyzing ng resources. Baka yung income ko, 6 digits. Pero bakit hindi ako makapag-save? So yan yung common na nagiging mga clients na come to us, no. Maganda yung income pero di nila malaman asan na pupunta yung kinikita nila. Doon critical yung pag-analyze ng resources. Oo, baka kung kailangan ba mag-adjust ng lifestyle or kung asan ba napupunta. Yun ang second consideration. And third is
evaluate ng investment options. Ano ba yung mga available, which in this case, meron tayong 64 choices ng funds na available. Tapos yung pang-apat is i-implement natin yung plan. So yan, kung ano yung investor profile, meron kasi mas aggressive. So yung syempre tulad na mention ni Sir Coach Efren is pwedeng nasa equity kasi mas aggressive, pero may mga investors na very conservative siya, pwede siyang nasa bonds or money market. So depende sa sa profile. And lastly is yung pag meron tayong investment plan, although long term, hindi yung paglagay natin, kakalimutan na natin, ine-evaluate natin every year, minomonitor natin ano yung nangyayari sa investment, at par ba siya, ano ba siya, tingnan natin yung benchmark. Parang pag nag-aaral tayo, di ba, may grade, pass or fail. Pagdating sa account management, tinitingnan rin natin yung mutual fund natin, pasado ba siya o bagsak versus industry benchmarks. So ito yung mga 5 steps na as a guide that could help investor choose yung the right fund that could fit their personality. May malaking bagay ito. At sabi nga Sir Efren, kailangan pa rin nating huwag kalimutan ang tinuro sa atin lahasan, the set. There should always be that. Kayo naman, Sir Efren, in your perspective, how do we choose mutual funds kung ganito yung scenario namin with Papa Paul? Kung ano sinabi ni Coach Pete. Yun na yun. But in addition to that, gusto ko lang ibanggit na if you follow yung sinabi ni Coach Pete, baka kayo natatakot pa. Huwag kayo matatakot kasi baka inisip niya, baka mahal, baka malaking kailangan pera. Ayun ang kinaganda ng mutual fund. Parang kooperatiba, magtutulong-tulong tayo, bumili ng mga parang mahal bilhin kung nag-iisa ka lang. Alam niyo po ba, sa mutual fund, may nakikita po, minimum initial investment 300 pesos. Aba naman yung 300 pesos. Kaya ng 5-digit salary yun. Naman. Since pag-usapan na rin natin yan, Sir Efren, paano ba bumili and what is the minimum amount to open for a mutual fund? Well, nagbabago po yan. Depende sa mutual fund. Pero as I said, meron dyan minimum of 300. Meron din namang nagmingi ng minimum na say 1,000, 5,000, 10,000. Basta ang importante, madaling pasukin at wala pong, kunyari, siyempre magdadagdag kayo, wala namang minimum na subsequent investment din yan. So, any amount pwedeng ipasok yan after kayo mag-ipas ng account. Punta lang kayo doon sa mutual fund manager na nagmamanage ng mutual fund. Makikita nyo po sila sa pifa.com.ph. Yes naman. At syempre, nabanggit din natin all about kooperatiba at mutual fund. Sir Pete naman, ano po ang difference between the cooperatives at yung pag-invest natin sa mutual fund? At kung pagpipiliin po natin, ano yung mas okay po rito? Actually, personally, ano ko, more on the concentrated ako sa mutual fund industry. Kasi sa isang major distinction ng pag nasa kooperatiba na yung investment universe natin, actually it's limited tayo sa opportunities within Philippines, no? So geographically dito lang tayo. Pag sa mutual fund, pwede tayong magkaroon ng exposure hanggang sa any the world. So global siya. So pwedeng may may sa mga mutual fund choice, meron peso, meron dollar. So tapos pipili ka, kunyari ikaw naniniwala sa growth sector ng mga tech because sa pandemic, meron fund na nagko-concentrate doon sa type of sector na yon. So pwede tayong mag-participate sa that particular mutual fund na pwede natin sakyan. So ito yung mga tapos sasakyan mo siya over sa long term na patuloy-tuloy na to your retirement. So nagda-vary siya pero between the two, ito yung magiging major distinction is yung opportunities globally.
mas malaki yung sakop ng mutual funds from a cooperative. Tama po ba, Coach Pete? Yes, yes, kasi talagang pati spread siya from emerging markets to global, no. So walang distinction na limited tayo sa certain geographic area po. That's correct. Yes. That's correct po. Ayan. Sir Efren, ito naman sa ngayong pandemya na hinaharap natin, ano po yung mga payo natin or syempre tips at advice para sa ating mga ka-rangers patungkol nga rito sa pag-take risk at syempre iwanan na ang takot, sabi mo nga Sir Efren, patungkol sa having these mutual funds? Well, ang pinapayo po namin ay yung tinatawag na PCA, yung peso cost averaging. Parang sinasabi kasi noon, may pandemya o wala, magdesisyon ka na ano yung amount ng pera na pwede mong itabi. Pesos ba yan, US dollar, euro, magkano pwede mo itabi regularly at ipuhunan mo yon. Kasi pag bagsak ang market dahil sa may pandemya, kunyari meron kang 10,000 itatabi, edi mas maraming mabibili yung 10,000 mo. Pero pag kunyari maganda sobra naman, matataas ang presyo, mas konti yung bibilin mo. Di po tama naman yon. You buy more pag mura, you buy less pag mahal. At kalaunan, we have shown sa aming mga studies na mas maganda yun kaysa yung pag may pandemya, hindi ka muna mag-invest. Tapos pag okay na, saka ka lang mag-invest. Lalo pang talo pag ganon. Pag may pandemya, tuloy-tuloy lang para mas marami kang mabibili nga para pagdating ng panahon na kailangan mong pera, we have shown that na mas malaki yung maaari mong kitain kaysa yung parang tinatawag namin, tinatime mo yung market. Yes, indeed, Sir Efren. Kailangan na natin talagang step na forward kasi wag na tayo matakot patungkol nga rito. Kaya nga. And Sir Coach naman, Coach Pete, same naman po, gusto naming tanongin, personally, ikaw ba, how would you like to encourage people to have mutual or invest for mutual funds? Actually, one of the primary reasons if ano yung mga key benefits na bakit tayo dapat mag-participate sa mutual fund. First is if I'm going to do it alone, let's say aggressive ako, mag-invest ako let's say sa stock market, meron diyan 300 na funds, na stocks, alin diyan yung tama para sa akin. So paano ko gagawin yung research? Diba? So, ang hirap na parang to the point na hindi ko na masimulan. Sa isang mutual fund, ang key benefit niya, meron professional fund managers na tutulong sa atin na sila yung gagawa ng research. To participate, ano yung magandang companies, ano yung magandang outlook, okay yung earnings, tapos maganda yung management. So, ito yung mga key elements na na going direct investing versus through a mutual fund kasi ang laking help. Kasi pag I am going to do it alone, parang makikipag-compete ako sa professionals while I am a newbie versus sa pag nag-participate ako sa mutual fund, technically, kasama ako sa group ng professionals na . So yung odds ko of winning are greater kung mag-isa lang ako na magpa-participate sa stock market for this in this case. Ayan, maraming salamat Sir Pete at siyempre Coach Pete and all Yaman coaches and especially sa ating laging energetic at si Sir Efren. Maraming salamat sa kaalaman na binibigay niyo sa amin araw every week. Yes. And Sir Efren, meron pala kaming isang tanong with regards to being part of the Enrich program. Kasi Sir Pete, we register via text message, right? Merong mga OFW kasi that are interested to join. How do they join or how can they join? Coach Efren, please help me as a 365. Okay. Sige, kasi po pag kami magte-text sa mga OFW, malulugi kami, mahal yun Ito na lang. I-register nyo na lang yung asawa nyo o yung kamag-anak nyo dito. Yung numero nila. All you have to do is text us na gusto niya mag-subscribe, i-text yung number namin. Kami naman po yung magre-reply sa inyo na ito yung gagawin nyo. Pero please register a Philippine-issued and non-roaming mobile number. Yun ang papadala namin po.
Yes, Sir Efren, maraming salamat. Siyempre sa services na yan. At patungkol nga rito, yung OFW na usapin, talagang it will help din. Dapat partner din nila para siyempre hindi din mahirapan ng ating mga yaman coaches at siyempre mga financial advisors. To reach out. So, Sir Efren, sino pa yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin? Okay. Well, gusto ko ang pasalamatan kayong dalawa ulit, si Sir Dobby, si Ma'am CJ din, kanyang very lovely wife, at yung programa nyo. As well as gusto namin imbitahin sana, kayo kung gusto niyo mas matuto, edi watch our segment here on Morning Balitaktakan. And also, kung gusto nyo, mag-subscribe po kayo sa ND5065. We guarantee you will not regret it. 50 pesos lang naman pati yun. Wow, yes naman. At syempre, Coach Pete, may gusto po tayong pasalamatan at syempre, i-promote pa. Thank you for the opportunity to let us share sa introduction ng Mutual Fund. Hoping if you have more questions, you could email us for your additional questions. Thank you. Yes, thank you. Maraming salamat, Sir Efren and Coach Pete, for always being, for gracing us and sa mga nalalaman namin on this kind of matters. Maraming salamat po at ingat lang po tayo. Kita-kits po tayo ulit ng Monday na po tayo magkikita about the financial education. Maraming salamat, Coach Pete at Sir Efren. Have a great day. Ayan, wow. At ito na nga talagang panalong-panalo to dahil sa ating barangayan at guest talakayan, marami tayong natutunan. Yes, partner. And winning pa rin talaga kasi sinusulong nila yung pagbabago, edukasyon, at tinatanggal nila yung fear natin for the things that we do not have in control with. Yes, kaya idadagdagin natin pa yan. Marami pa nating panalong mga advocacies nila, projects nila. At narito, hello po kay Direct Pete Mariano at si Sir Mel at sa kanilang film na talagang umuusbong. Ayan, sa Pugon. At hello po sa inyo. Let's support our pelikulang Pilipino. At ito na ang Pugon. Ayan, maraming salamat dahil binibigay nyo pa rin ang inyong parte para i-share ganitong mga arts natin at obra. And again, that's maganda yung mga ganitong stories, mga ka-Rangers, kasi totoo, authentic, and there is life and soul on this kind of this kind of movie. The cinematic is beyond, mga ka-Rangers. Kaya manood na natin. At ito, dagdag pa dito kasi itong Pugon, napanood ko yung trailer niya. It's all about social issues patungkol sa child labor. Karapatan ng mga bata at sa usaping child labor na kung saan na nabibigyan ng hindi ganon tama na trato. So that's discussing exploitation sa mga kabataan. So, hindi ititigil natin yan at makikita natin dyan sa obra na yan, mga ka-Rangers. At dagdag pa rin dito, ang isa nating competition, tama ba? Yes, partner. OCD Car is calling for submissions for a photo contest submission up until August 15, mga ka-Rangers, as they extended their submission date. And ang tema ngayon ay tamang pamamahala at kahandaan, kaalaman at pagtutulungan sa sakuna at pandemya, kalasag ng bayan. So, yan, partner. And just a friendly reminder, yung mga kasama natin or calling for actually all barangay health emergency response teams or our BHERTs, everyone is open to join this contest. At bisitahin nyo na ang ating NDRR pages or Facebook page para sa ating mga criteria at yung mga prizes na naghihintay para sa inyo, mga ka-Rangers. Yes, and the mechanics of the contest as well. So again, mga ka-Rangers, that's August 15, 2021, the due date of submission. Ayan, at syempre, at maraming salamat pa rin sa ating mga supporters at mga viewers. Ayan, nandito na mula sa Manawag, Pangasinan. Hello po sa inyo kay Samuel B. Tulyok at ang ating Ransak. Ayan, Ransak Wayan at Brenda Tulyok pa rin. Nandito pa rin, hindi pa rin yes. And partner, isa pa, shout out to our car-rangers from San Mateo, Rizal. Good morning, Miss Joy Mendoza Longkop. Good morning po. We hope that you are all safe there. Ay, at syempre sa ating mga Fitness Factory Gym, nakandyan ang aking mga coach
Coach Matt at ang ating Coach Mel, hello po, and Laramie, aking mga kalaro sa pagbubuhat ng sa gym. Maraming salamat, and sa ating YMC badminton players. Of course, also I wanted to say hi to Miss April Charmaine Candelaria. Good morning as well, ma'am. And for our quote of the day, partner, yes, no? quote for the day, ang sabi ng nakakarami, success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. If you love what you are doing, or yes, you will be successful. Naman, partner, you put everything in it, diba? Yung Everything. puso mo, everything talaga. Your heart, your mind, and your soul in your success. And success doesn't mean it's going to be just lateral. Merong humps yan. Yes, once again, ako ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre, siya kikay, kakulitan, kakwentuhan, sabay ng inyong agahan dito sa Tambalang Sipaw. Yes, at ito ang Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!